We are now live, Borongan City Fiesta Padulong 2023. Borongan City, Eastern Samar. This is Waray TV. Subscribe. Ayaw pa tatabok, dili bawal ng tabok ay bawal. Kita ang gamit. Ayaw tatabok, bawal ha. Niyo, sino ba niyo? Ata. Ano na nagtampak niyo? Live man lang. Sa ni Mama May. Pag-scroll lang. George. Yan. Ang camera yung dito.
balik tayo sa dating pwesto. May tulay. Waray TV, waray TV. Ayan, no? Masarap buhay sa pwesto. Okay, Waray TV only, live. Naka-live, Waray TV. Long Bridge. Oh, ayan. Balik tayo sa pwestong maganda. Maganda. So ayan mga kawaray, andito tayo sa tulay ng Burungan. Burungan Eastern Samar tayo. Mga Burungano, no? Okay, patron. Okay guys, ang wala pa kadi sa Burungan, maunahin hindi de. Solid support sila sa mga activities patron padulong Fiesta Parade. Okay yan. Adiyan tulay sa Burungan ho. Ano yo? Guys, may diyan tulay sa Burungan. Burungan Eastern Samar. So, sabay-sabay happy fiesta. Happy Fiesta, Calbayog City, kadungan sa Burungan, Las Navas, Northern Samar, dungan sa Burungan, Piat and patron gihapon. So guys, damo didi sa Burungan ancestral house to mga old model nga mga balay usad to mga magyaman ini nga makabalay kasud sini. Mga wooden houses, ancestral house.
Pagyaman ng tagyaw din sa to. Susunod na kayo papapagilin sa kinsan. Ada mga ulot. Oh, sabi mo. Muni, nung pagkasanta pa eh.
ito na naburot na ang contingent sa another contingent. Sus, bundo lang din eh. Parang lahat nakarat. Arian contingent sa May Pangdan National High School, Borongan Eastern Samar. So atong fokusan ang mga pretty angels. Magbay sa ikot ang nag-play sa Mama Mary. Laging magbaysay. Kaya ka? Oh, energetic. Oh, kaya na kayo mga magtibaks eh. Magdadaw kay colorful. Oh. Araw kita di kay Mauhaw. Hi. Shout out sa mga water girls. Ay, mapinit. Thank you. Oh, ayan o. Okay. Amo lagi ngari otro.
magandang pwesto, dito kami. Okay guys, wrap it up, subscribe. This is Borongan City. Town City Fiesta, dati Town Fiesta. Happy Fiesta mo pa yung patron Borongan. Las Navas, Calbayog City. Mo pa yung patron sa iyo nga tanan.